lang hilin eh. Hindi na salas ako dali. Ano ito kamulis? Alicia. Buat sana bagus realis niya yun. Ano ko sa inyo mga bata. Sinitin nga mo ang hanak maglaba. Tapos gawas. Basta badyan hirling. Sa mga bawah ng panglabahan ng mga sapatos. Sa mga mo. Nakasitiglaba rin yung sa mga bata. Yung mga bata ang mga laki man. Ay pag tambay tambay sa materialis niya din maunang butang materialis kay mamagi pag lubong nawahin na po ang siminto gabilya o bato magkatuwa ko kay naay man sa lugar sa isyan ngasin na po ayun sobrang kami ni Carlan kapasin na tuwas
Ano? A few moments later. Tanso na kay. Tamang ihap.
Sampid. Yung piskan. Ilan? 35? 35. Naralan? Tayo lang abog ha. Sige, sige. Hindi nga mo kinutabang. Dari lang